Ayan nga guys, na malingki nga wala kami ni Boss D ng almusal namang na tropa. Ayan ho, bumili kami ng manok tsaka baboy dyan, kasama namin si kuya, assistant namin. Bumili kami ng buong baka, si Boss D at tsaka si Richard. Tuwan-tuwa siya, no, naubos yung pera niya. Hi guys, boy shout out. Umaga na, no? So ganito talaga kasaya pagkasama ang tropa. Siyempre masarap din naman kasama ang pamilya. So dahil rides to, hindi naman natin inaasahan talaga at hindi kasya sa ating motor. Ito ang hindi natin malilimutan, yung mga tropang makukulit. Kahit minsan lang nangyayari sa buhay natin ang gantong kasiyahan. Kaya tandaan nyo guys, tama nga naman ang sabi nila, iisa lang ang buhay. Kaya sulitin mo na, susulitin mo pa, kasama ang tropa, hanggat kaya mo pa, mag-rides ka. Huwag mong ipunin ng iyong pera kahit kakaunti lang. Mas maganda na gastusin mo kahit konti lang. At least mararamdaman mo ang kasiyahan dito sa dagat at kung saan ka man masasayahan. Nandito kami para hindi takasan ng problema, kundi ini-enjoy lang namin ang buhay. Bawat hininga namin, kahit papano nakakalanghap kami ng maayos na hangin dito sa dagat. Sumama kami sa tropa dahil may libreng pabahay dito si Esek. Kaya maraming salamat Esek sa bahay na libre, kanya-kanyang pagkain at konting ambagan. Kahit ano pa man ang mangyari sa ating mga tropa, hindi mawawala ang kasiyahan, kulitan at mga problema sa buhay. Tama lang yan, ayusin na natin ang buhay natin at mayroon na tayong kanya-kanyang pamilya. Pero ang kasiyahan sa puso natin habang tayo ay magkakakilala at habang tayo ay magkakasama, mababalikan natin ang mga kasiyahan na tulad nito, na hindi naman kinakailangan ng maraming pera. Konti lang ang dala mo, kasiyahan sa puso, mapupuntahan nito. Kaya guys, abangan nyo ang mga sumusunod na eto nga pala itong bata na to, no? Bata to, ang kulit-kulit nito. Buti ngayon lumaki na, makulit pa rin. Guys, no? Walang masama kung sa bata tayo sumama o lamang tayo sa edad. Ang importante sa lahat, marunong ka makibagay, makisama, at higit sa lahat, sumakay sa trip nila. Kung trip-trip lang ang pag-uusapan, lamang tayo sa tripan. Dahil kasi, ang pinapagtripan lang nila, cellphone lang ngayon. Pero okay lang yan. Ang importante, nagkakaintindihan ang bawat isa. Nagtitrip kung ano-ano ang nangyayari. Ang importante dyan, masaya ang bawat isa. Nagtatawanan, walang seryosong gagawin. Yan ang importante sa tropa. Hindi nagiiwanan. Hindi man tayo magkakasama araw-araw, pero tandaan nyo ang memory nito. Ito ang tatatak na kasama nyo ang bawat isa dahil masasaya tayo. Ayan guys, silipin ko muna. Nagpe-prepare na sila sa aming breakfast. Ay, tanghalian na pala yan. Tanghalian na para maya-maya sisibat na kami. Ayan guys, no? Dahil kulang na sa paper plate, salo na lang kami ni Kuya Vlady sa isang plato. Ayan, nakikita nyo ang mga matatakaw kumain. Breakfast po yan. Dahil wala pa saging. Mamaya, tanghalian, pag may saging na, kanya-kanya muna kami dyan, guys. Kasi hindi sabay-sabay ng gising. Kaya, guys, kayo mag-almusal na, ha? Ayun, no?
Si Uncle Boy, hagipin mo naman, kuya. Si Pidong, hindi mo lang tinawag si Uncle Boy.